guys, my name is Francis and ako po ay isang onboard photolab technician sa isang cruise ship. So welcome back to my channel. So on my last video, pinakita ko sa inyo yung collection ko ng mga magnet na sa mga port na napuntahan ko. So today's video na mapapakita ko sa inyo yung collection ko ng ship model. So ito yung mga nakolekta ko for almost 6 years na pagtatrabaho sa isang cruise ship company. So hopefully magustuhan nyo and let's go. So first thing on my collection is what you call, so this is the Norwegian Epic. So nakuha ko siya around 2013 nung unang kontrata ko sa NCL. So isa sa pinakamalaking ship ng NCL. So as you can see, medyo luma na siya, madilaw na siya kasi matagal-tagal na siya. So almost 7 years. Isa siya sa mga collection ko. So almost 2 years ng kontrata ko sa NCL na-spend ko dito sa Epic. So talagang kabisado ko na yung in and out ng barko nito. So when it comes to mga lusutan sa kung saan medyo kabisado na natin ito. So ang capacity ng barko nito is around 5,000 guests, mahigit 5,000 guests plus 1,700 na crew member. So almost mahigit 6,000 na tao ang kasya dito sa Norwegian Epic. So after Norwegian Epic, so napunta naman ako dito sa Norwegian Breakaway. Yan. So isa sa pinakamalaki as well so lumabas siya around 2014, 2015. So this is one of the Breakaway class ng NCL. So ganun din, 4,000, so mahigit 5,000 guests ang kasya dito sa barko nito. And same thing with the crew member, so around 1,700 guests. So as you guys can see, may kakaiba siyang painting. So since 2014 maglabas ang NCL ng mga bagong barko, this is they call the Breakaway class, and from there iba't ibang painting yung in-implement nila sa pinaka decoration ng barko. So itong painting na to is, ang nag-paint nito is si Peter Max. So isa sa pinakakilalang painter na nakabase sa New York. Yan. So actually makikita nyo yung Statue of Liberty. So una siyang, ang pinakabiyahe niya talaga dati is New York City. So itong barko na to is binild para sa mga New Yorkers. So matagal din itong nagstay sa New York. Then after that, lumipat din siya na ibang puerto. So this is the Breakaway, Norwegian Breakaway. So this is my second ship on my contract. So on my third collection is called the Norwegian Escape. So almost sister ship sa ng Breakaway class ship. And ang paint naman dito, ang nagpaint ng decoration ng barko is, kung di ako nagkakamali, si Guy Harvey. Yan, makikita niyo ba? Yan. So let me check. Yan, so si Guy Harvey. So basically mga around, ang team ng paint na ito is Ocean. So hanggang sa dulo yan, makikita nyo yan dyan sa kabilaan. So same din, ang capacity ng guest ito is mahigit 5,000 guests din, 1,700 crew member. And dito almost Caribbean din ang biyahe ng Norwegian Escape na yan. So malaki-laki din. So this is a smaller ship ng NCL. So this is called Norwegian Dawn. So ang guest capacity nito mahigit 2,000 guests lang. So around 2 to 3,000 guests, then plus 1,000 crew member. So nung sumakay ako sa Norwegian Dawn, ang biyahe naman nito is Canada. Canada. So napakaganda, maliit lang ship, maliit lang na vessel, and memorable sa akin ito kasi first time ko makapunta ng Canada, and napakaganda talaga ng Canada. So this is Norwegian Dawn. Yan, maliit lang siya. Then after mag Norwegian Dawn, napunta naman ako, nag-opening team naman ako ng Norwegian Bliss. Yan, Norwegian Bliss. So this is the first what you call this, ito ang kauna-unahang ship ng NCL na nagbiyahe ng
Panama Canal. So, ito ang pinakaunang ship sa buong mundo na pinakamalaking ship na unang nagbiyahe sa Panama Canal. So, usually kasi pag nagbabiyahe ang mga Panama Canal is maliliit lang na barko ang bumabiyahe dyan. Pero, ang ginawa ng Panama government, nagbid sila ng customized na canal for the bigger ship, and ang kauna-una hanggang nagbiyahe dun is ang Norwegian Bliss. Yan. So, ang nagpaint naman ng hull ng Norwegian Bliss is si Wieland. So, ayan. So, you guys can see mga whale. Whale naman ang team yan. So, yan. Ganun din ang capacity ng Norwegian Bliss is around 5 to 6,000 guests plus 1,700 crew member. Ang nakakatuwa dito sa Norwegian Bliss is mayroon silang racetrack. So, ito ang kauna-unang ito ang tanging cruise ship na may racetrack sa isang barko. Yan. As you guys can see, yan. Makikita ba? So, yan. Racetrack ng Norwegian Bliss. And the next thing I went is Norwegian Getaway. And so, sister ships yan ng Breakaway, Norwegian Breakaway. Yan. So, ang nagpaint naman nito, let me remember because nakalimutan ko nito. Basta, ang ganda ng painting niya because parang may mermaid siya dyan. Yan. So, napakaganda. So, around 5,000 to 6,000 guests and plus 1,700 crew member ang kasya dito sa Norwegian Getaway. Yan. Then, lastly on my list is Norwegian Jewel. So, yan. Small ship siya. Maliit lang siya na ship ng NCL, and ang nakakatuwa dito, ang biyahe nito is Asia. So, this is first time kong mag-Asia. And dun ako nakapunta ng Hong Kong, Japan, Taiwan, China. And because of this ship, Norwegian Jewel. Then, I remember from Japan, pumunta kami ng Russia, papalik ng Alaska. So, nag-transatlantic kami, and just imagine, nag 1 day backward. So, for example, today is January 22. The following day is January 22 pa rin. So, kakaibang experience yun. So, nag 1 day back to the future ako na. So, ayan. Ito ang Norwegian Jewel. Unfortunately, I have one sa mga collection ko na hindi ako nagkaroon ng chance na makabili on board because lagi siyang out of stock. So, imagine from almost 6 months ko sa kontratang niya, sa barkong yun, hindi siya nagkaroon ng stock, and that is the Norwegian Joy. So, ang biyahe naman yun, Alaska. So, hopefully, maaget ako ng Norwegian Joy and madagdag ko sa mga collection ko. And that's it. So, kung nag-enjoy kayo sa video nito, and if you have any comment or suggestion, or baka mayroon din kayong mga collection, let me know on the comment, and let's try to chat. Okay? And see you on my next video. Bye-bye.